Marami ditong mahan, although meron pa ba dito sa, meron pa ba dito yan, nang negative? Meron din dito? Marami rin? O, kasi kala ko sa Manila lang eh. So marami pa rin negative din. Meron din bang ibang companies na kakalaban? Anong mga, ewan alamin kasi hahaba usapan natin. Pero, when you say mental toughness, ibig sabihin, ito yung pag nadarapa ka, winning is not all about ano eh, standing up eh. Winning is all about what? Picking up yourself when you're down. Kanyang, nadapa ka. Diba? Kailangan mo marunong kang buhatin sarili mo. Yung pagbangon mo, yun ang tawag doon, mental toughness. Diba? I'm not saying, hindi ko sinasabing pag matibay ka, hindi ka nadadapa. Normal ang taong nadadapa. Ang di normal, yung di bumabangon. Ulitin ko ha. Normal po ang nadadapa. Ang di normal, yung di bumabangon. Ulit na, naiintindihan niyo ako. Yeah. So ito yun. Ito yung gusto kong sabihin sa inyo na normal po ang nadadapa sa buhay. Di ba? Pero hindi normal yung di ka bumabangon. Okay? That's another story. Sabi nga, you don't drown by just putting yourself in the water. You drown by not doing anything. Sa Tagalog po, hindi ka malulunod pag nasa tubig ka lang. Pero malulunod ka pa wala kang ginawa. Nanawa. Okay, next natin. Oh, same this, almost magkapatid itong dalawang to, magkapatid ah. Yan, ang tawag yan, resiliency. Ibig sabihin ng resiliency, yung tibay mo to face adversity sa buhay. Mapapansin nyo yung mga nagsasucceed sa buhay, kung mga nai-interview, kahit naman di yung mga artista eh. Yung mga successful na singers, even sa sports, sa larangan ng sports, sa politics, sa lahat ng mga nananalong tao sa buhay. Lahat yan may dinadaan ng adversity or hirap sa buhay, pero nilagpasan. Nakukuha po nyo. Yun yun. So, importante, hindi na mawala yung excitement and attitude and enthusiasm mo kahit na may hinaharap kang adversity o yung hirap. O ang tawag ba sa adversity sa Tagalog is parang yung challenge. Hindi, English pa rin yun eh. Pagsubo. Yan. Ito yan. Lahat ng buhay, sa buhay naman may talaga may pagsubok eh. Ang tanong doon kung lalagpasan mo. Nakukuha. Ito yung importante eh. Kasi pag wala ka nito, may harapan ka talaga sa negosyo natin. Promise. Kasi sa akin, hindi ko nalang sa akin, tatagal tayo sa akin. Kaya habol ko yung oras eh. Okay? Anong oras na ba? Okay ka mo? Hindi, mahaba to eh. Mahaba to. Next natin. Balikan ko na lang yan kung sakaling may oras pa. Now, meron akong isi-share sa inyo. Teka, relax. Ito lang, angat konti. Yan. Si, ang ganda pala nito, mas maganda to eh, kaysa yung slide-slide eh. Natutuwa ako. Si, kilala po niyo si Walter D. Whitnell. Anyway, papakilala ko sa inyo, no? Magugulat kayo, ha? Ako mismo, hindi rin ako makapaniwala na itong poem na itong papakita ko, gusto kong i-share sa inyong poem, 1905 pa. Sipin mo yun, di pa tayo tao nito. Sure, 100% ako, di pa tayo tao nito lahat. 1905 eh. Can you imagine? Early 19th century. Magkakasimula pa lang 19th century. Lumabas tong poem na to, gawa ni Walter D. Whitnell. Marami na tong version. Ang sikat na version nito, yung sikat na title nito, is The Man Who Thinks He Can. Pero basically, ang totoong title niya is thinking. Nag-iisip. Kasi alam mo, sa totoo lang, ang pinaka-greatest gift ng Panginoon na binigay sa atin is our brain. Kita mo, mga animals, ang mabilis tumakbo. Di ba, may mga, like cheetah, mas mabilis pa sa sasakyan. Yung mga isda, kayang lumangoy. Di ba, nabubuhay sa tubig. Ibon, nakakalipad, ang taas. Di natin kayang gawin. May mga kaya silang gawin. Yung monkey, ang bilis umakit ng ulo. Di ba? So, these animals, meron silang unique endowment. Ibig sabihin, meron silang mga unique na skills na di kayang gawin ng tao.
Di ba? Tsaka ang tao daw, among so many creations ng Panginoon, tayo yung pinaka-weakest link. Bakit weakest link? Kasi even a single bite of an ant, yung isang kagat lang ng ant, pwede ka tayong mamatay. Di ba yung ant? Oh, pag hindi ka, alam naman natin yun, nakagat ka lang ng insect o ant, pwede kang patigo. Pero bakit tayo, ano yung binigay sa ating strength ng Panginoon na wala sila lahat? Unique. Drain. Yung brain ba? Oh. Ang problema, maraming tao, may utak. Kaya hindi ko magamit ng pag-iisip. Yun yung problema. Kaya, if you know how to think, panalo-panalo ka na. If you learn how to maximize the way yung pag-iisip, lamang na lamang ka na. Kaya yung mga tao yumayaman talaga, magaling mag-isip. Okay, so anyway, sabi nga na itong point na to, but ito ha, ibabagay ko dun sa topic natin kanina about mental toughness. Sabi niya, if you think you're beaten, you are. Ibig sabihin, pag inisip mong talo ka, talagang talo ka. Inisip mo eh. Sabi, if you dare not, you don't. If you think you win, but you think you can, it's almost you can, certain you won't. Ibig sabihin, pag inisip mo na hindi ka mananalo, ay tama ka. Hindi ka talaga mananalo. Kasi lahat sa pag-isip, di ba? Next mo pa. Yan. Sige pa. Well, if you think you lose, yan. For out in this world, we find success begins with a fellow's will. It's all about in state of mind. Lahat yan sa pag-isip. Oo, nasa pag-iisip lahat. Ang pag-asenso, nasa pag-iisip. Next mo pa. If you think you're outclass, you are. If you think high to rise, you got to be sure of yourself before you can. Ibig sabihin, alam mo ibig sabihin itong you got to be sure of yourself. Ang ibig sabihin niya, mas malalim niya na, dapat alam, kilala mo sarili mo. Kasi kung meron man dapat ang kakilala, sarili mo eh. Yes. Hindi ibang tao. Tsaka alam mo dapat ang capacity mo. Alam mo yung capability mo. Alam mo yung kakayahan mo. Yan yan, ibig sabihin niya. Pagka alam mo kakayahan mo, sigurado mo, nakukuha mo yung premium gusto mo sa buhay. Next mo pa. Sabi niya, life's battle don't always go to the stronger or faster man. Baka iniisip nyo yung mga tao malalakas at mabibilis ang laging nananalo sa buhay. But sooner or later, the man who thinks or who wins is the man who thinks he can. Ganun kaganda. Isipin mo, 1905 pa oh. Ganda lang sinabi niya, alam mo, nung nabasa ko siya ulit. Asarap i-share na, eh, tinatanong mo kanina sa akin, di ba? Sabi mo, offline, paano ko ba i-motivate sarili mo? Eh, ito, magpapabasa ka ng ganyan. Kasi pag nagpapabasa ka ng ganyan, ano kayo, ma-inspire kayo na nasa isip ng palang pagkatalo tsaka pagkapanalo. Di ba? Para lumakas ng... Pag umate kayo ng NDO, di ba, nare-recharge kayo, nagigigil kayo rin, parang tingin mo lahat sa mga negative, lahat kayo, mga negative, maglabasan kayo, mga hayop kayo. Diba? Kaya ko ba yung karapin lahat? Di ba? Yan, yan. Okay, kaya dapat, kaya nga mayroong librong ano eh, na gusto kong i-suggest sa inyo, if you can grab a book, mayroong ba mahiling magbasa sa inyo, so dapat talaga maging... Ako, wala akong hiling mag-aral dati, ha? Pero dahil sa networking, napababasa, wala akong choice, nagbababasa ako ng libro before. Meron akong isasuggest na book sa inyo. Book to ni Napoleon Hill. Think and Grow Rich. Lumang libro na to. Some of you, baka kayang i-download yan sa PDF. Pero I don't suggest i-download mo kasi pag dinownload mo yan, dahil hindi ka nagbayad, hindi mo tatamarin kang masahin. Maganda, magkaroon pala ng maliit na copy. Mura lang yun. Hindi ka gagastos ng... maganda ba ang dollar ng Hong Kong 6? Hindi ka gagastos siguro ng 300 pesos. Sa peso, ah. Oh, kasi, ano siya, it's an old book. Para siyang pocket size lang na libro, kahit saan ng bookstore, meron yan. Baka nga manghirap ka lang sa pamangkin mong nag-aaral, baka meron siya. Kasi, some of the schools, nire-recommend nila yan. Na to, para i-memorize ng mga bata. Kasi yung mga ganong libro nakikita ko sa mga ate ko dati tsaka kuya ko eh, na nakakalat lang eh. Kasi some of the schools, they recommend the motivational books.
inspirational books para basahin ng mga estudyante. Ayan, ang tawag doon, Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Kasi, alam mo, totoo, ang pagyaman, wala sa situation mo ngayon. Ha? Wala sa situation mo ngayon. Alam mo na saan? Depende sa pag-iit. Kung how do you cope up with your situation?